Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Aniuna ang programang magtataonin leksyon, pano nin informasyon, mamuklat kan sa indong isipan, asin maserbinggiya sa mga bagay-bagay sa kapalibutan, pasisiring sa tunay na katotohanan, magtataonin kapaliwanagan sa madiklom na pinag-aagihan, mahipno kan sa tuyang kakulangan sa espiritual na aspeto kan sa tuyang buhay. Ang programa opinyon, asin refleksyon, iriba si Brother Leo Montales sa programa Opinyon, asin refleksyon, digdisa na sa BicolNet TV. Kasurong kan Bicolan Worldwide. Alright, happy lunchtime sa inyong lahat. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Brother Missionaries of the Heart of Christ. Yan. And it's a 1-hour program, mga kapatid. Happy watching po sa lahat ng viewers, lahat ng mga kumakain dyan, mga nagla-lunch.
So, kumusta po kayo? Natatawa na lang ako, no? Hindi man tayo. Gulong-gulo pa rin ako dito. Parang malit na. Okay. Live po tayo sa BicolNet TV, mga kapatid. Pa-comment naman. Gusto ang aking bossing. Gusto ang background music natin dyan. Siyempre, tangap-tangap pa tayo. So, kailangan na malaman po na okay pa ang ating sound. Pa-comment lang po mga minamahal naming viewers. Happy lunchtime po, Ma'am Elena Valenzuela. Kasain na po, Madam. Happy lunchtime po. Pag nakakita ng bago, Mamadali tayo po. I was able to cook our lunch at 11. bagay sa mundo Tapos ito kagad dito. ay isang malaking tukso. Again, ito po ang huling ko, Brother Lee Montales of Urban Missionaries of Heart of Christ. Po kami ito sa Brother Calvay. Kayo po ay Our Lady of Salvation Parish ng Hosanas lang sa Calvay. As missionaries, lumalabas po kami 2 beses isang linggo, sometimes once a week, upang kumustahin ang ating mga kapatid na taong grasa, yung mga tinatawag ng taong grasa o yung mga homeless. Kumusta? Ay di masasabi. Minsan, umot. Yan ang aming apostle. Sasabi Sa ngaran kan Samuyang Station Manager na si Sir Nel Adson at Production Manager Sir Montes. Welcome po yung 1-hour program. Sa Tagalog tayo minsan magbibigay dahil mga friends tayo na hindi ko Bicolano or Bicolano. Opinion as in reflection. Sa Tagalog po, opinion at reflection. tubig ay natutuyo. Marami po tayong mga pag-uusapan. Lalanta. Happy lang. Sabi ni Ma'am Elena, parang napapaguhan po ako sa inyo. Araw ay lumilipas. Dahil siguro sa atin. Sa gabi rin ang punta. Bagong gupit kasi. Alright. Pwede ho kayong mag-comment. Marami ho tayong mga pag-uusapan. Isa ho dyan ay yung trending ngayon na itong member ng isang LGBTQ community. Siya ho ay kilala sa pangalang Pura Luca Viga. Okay po. Maybe some of you have already watched the video kung saan makikita natin ang maraming mga tao sa isang bar. Nandun yung si Pura Luca Viga. Sumasayaw sa yung tugtog nila yung ama namin, no? Remix. Sumasayaw, kumakanta yung mga tao, sumasayaw siya. Maraming mga nag-comments ng mga netizens. May mga against na ginawa ng taong ito. May mga kinakampihan ng taong ito. So if you have any comments about this, feel free to fight for comment. Pabatayin pa natin yan. Maybe, usapan din natin. Pag-usapan din ho natin yung bagong logo ng Agor. Which is worth 3 million pesos. 3.3. Kay Ma'am Jen Malitante Sardinia, marahil na ito sa aming lunchtime po. Ayun, dahil siguro sa panahon, no? Medyo inuubo-ubo tayo. Drink lots of water, mga kapatid. Lalo na sa kapag mainit ang panahon, inom tayo ng maraming tubig. Okay. Mamaya may ho ng konti, may papakita ko sa inyong video or ating isi-share yung ating screen. Sa ganun ay makita niyo po ang
video na tinutukoy natin. Pwede po kayo maglabas ng inyong opinion, sariling opinion. Again, reminder lang, bawal po ang mga Tulad ng isang pagbabash, ibon, bawal ang paggamit ng ikaw ay bunga, lumilipad. AdWords. Po. Pero kung kahit anong comments po, Pangarap ang huwag lang tanging yung nais medyo na marating at matupad. okay. Ano ba tayo? Pindot. Okay. Alright, again, happy lunchtime. Sana ay kahit ganito ang buhay natin, no? Sobrang hirap minsan. Totoo yan. Minsan, iniisip ng mga tao dahil kami, mga missionaries, lagi kami nagpapakain sa mga homeless, mga street dwellers dyan sa Legazpi at Daraga. Minsan, iniisip ng mga tao na madami kaming pera. Totoo yan. Maraming beses na ako nakatanggap ng tawag nito, chat and text message nangungutang. Pasensya na po kayo. Ako ho ay ang tawag nito. Ako ay talagang mahirap lang. Totoo po yan. Una sa lahat dahil bilang followers ni Saint Charles de Foucauld, si Saint Charles ho ay isang pari na hermit. Tumira ho siya sa desierto. At bilang followers ni Saint Charles de Foucauld, kami ho na mga followers niya, bawal po sa amin ang marangyang buhay. Kaya kung kayo ay dadalaw sa aming mission house, sa aming kumbento, it's just a simple house. Kanina nga, pinabili ko yung mga brothers ko, yung mga lay members namin ng trapal. Dahil yung trapal doon sa kusina, kung saan kami kumakain, sa simple dining room, butas na yung trapal. It only lasted 4 months. Butas na, manipis lang kasi. At wala pa kaming pampagawa, kaya nagpabili ako ng trapal. Yun. Pasensya na sa mga gustong mangutang, wala po tayong pera. Baka ho gusto nyo kaming bigyan. We accept cash and in-kind donations to be able to continue our mission of feeding the homeless, especially dyan sa Legazpi and Daraga. Tama po yan. Alright, so yun ha. Wala ho kaming pera, huwag kayong mangungutang. Please lang. And may mga time na, nako, tanungin niyo dito, ilan ba ang tindahan dito sa amin na inuutangan namin? 2 o 3 tindahan. Like yesterday, namigay ho kami ng sulat sa 17 barangay. Sulat ho galing ng SAC or Social Action Center ng Legazpi City. Naubusan kami ng gasolina. Kaya sabi ko doon sa driver namin, mangutang ka muna ng 2 bote ng gasolina. That's life. Sino ba dito ang walang utang? Taas ang kamay. Alright. Marahay na to sa indong amin. Happy lunchtime po sa inyong lahat. So yun mga kapatid, again, please comment naman po. Okay ba ang ating boses? Kasi iniiba-iba natin yung setting natin dito. May mga time kasi na mahina ang ating boses. May mga time na kapag nagpe-play ako ng background music, hindi na gumagana yung mic. So, bago ho tayo, hindi pa tayo expert, no? Inaalam-alam pa natin yung mga kung paano pindot-pindutin yung mga dapat pindutin. Alright, so again, ang ating first topic ngayon, mga kapatid, pag-usapan natin yung tungkol ho sa ginawa ni Pura Luca Viga. Siya ho ay member ng LGBTQ++. Tama ba? Bakit may mga paki-explain ho sa akin, no? Hindi ko alam bakit may LGBT, may LGBTQ, LGBTQ. Ano pa ba? May minus ba? LGBTQ minus? Totoo ho yan ha. Hindi ko alam yung mga ganyang bagay. Alright, so I'm going to show you my screen or share the screen. Alright, just wait po ha.
Kumain na po kayo mga kapatid. Wag na wag magpapagutom. Kung wala ho kayong pambili ng pagkain, mangutang muna. Bayaran na lang next week. Walang masama dyan, no? At sa mga may sobra dyan, magpautang naman kayo. Babayaran naman. Yun nga lang, no, sabi sa Bicol, mabayad, pero aloy. Huwag naman. Bayad din kayo. Na. Magbayad din kung may time. Okay. Ito na po. Paano ba ito? Share screen. Okay. Share. All right. Okay, so yan po yung isa sa mga videos, mga kapatid. Yan yung medyo malayo siya, no? Ipakita ko sa inyo yung nakuha nating video na kung saan talagang malapit siya. At makikita niyo po yung mga dance steps na or dance moves na. Ito ho. Try mo. Gusto ko ulit yung parte na sana ba yan? Nawala na. Okay. Yan, yung ganyan. So yun mga kapatid. Ayan. Nakita niyo naman siguro, no? Yung tugtog nila remix ng Our Father. Alam niyo isa yata sa mga pinakamagandang version ng Our Father ay ang Bicol version. 'Di ba po? Lalo na yung luma yata, yung Ama niya mo na yaon ka sa langit. 'Di ba? Pag ano ko 'yan, tawag nito, pig-play ko 'yan o kaya pigkakanta 'yan sa simbahan, talagang magayunon pagdangugon. 'Yan. So, 'yan mga kapatid. Alisin na natin. Stop screen. Okay. So, after watching that video, magbibigay po ako ng comments ko about this video, about this trending video. And of course, mga kapatid, nais ko kayong anyayahan na magbigay din po ng inyong mga opinions. Okay? Babasahin natin at pag-usapan natin. Mas maganda kasi kung kumbaga maraming mga opinions ang makakalap natin, hindi lang yung opinion ko ang sasabihin ko at pakinggan nyo, kundi yung mga opinion nyo rin, pag-usapan natin. So what do you think
Ito ho ba, ang tanong ho ngayon is this blasphemy or just a kind of art? Blasphemy, mga kapatid, ito ay napakalaking kasalanan ayon sa turo ng ating simbahan. Ito ay ang sabi sa dictionary, the act or offense of speaking sacrilegiously about God or sacred things. Okay? Halimbawa, binasag mo ang isang holy image or halimbawa, nagsuot ka na parang si Mama Mary, tapos gumawa ka ng mga kabulastugan habang naka-costume ka na Mama Mary, or tulad ng nakita natin sa video, 'di ba? Nakasuot ho siya ng costume ng Poong Jesus Nazareno. Milyon-milyon ho ang mga deboto ng ating mahal na Nazareno. Tapos ganyan lang ang kanyang ginawa, no? At talagang kumbaga pinakita pa talaga sa buong mundo sa social media, 'di ba? So, sacrilegious ho 'yan, blasphemy, 'yan yung tinatawag na blasphemy. Pero may mga nagsasabi din naman na hindi naman yun blasphemy. In fact, they're just being artistic. Kumbaga, parang art lang yun. Pero sinasabi ng mga, lalo na yung mga Catholic, yung mga, maraming mga Katoliko, kahit ang CBCP ho ay nagsalita na tungkol dito. Talagang hindi po natuwa ang CBCP. Sabi nila ito ay talagang hindi maganda at nagpo-provoke. No? Marami ako nabasang mga comments. I think I should read the comments. May mga nakuha na ba tayong comments, no? Kasi nag-post tayo kanina and may mga nag-comment doon sa video. So I'm going to read the comments. Okay, mga kapatid. And pag-usapan natin. Okay? All right. So, eto na. Oh my goodness. Meron na tayong 14 comments. Ang dami, no? Isa-isahin natin. Ito ho, galing kay Ma'am Ruby Madrinian. No? Sabi niya, regarding pa rin sa video na ginawa about ito nga kay Pura Luca. Tama ba? Okay, sabi ni Ma'am Ruby, kailan kaya maghihilom ang mundo? Yan. Nakakalungkot, no? May mga tao na parang nafe-feel nila grabe na talaga ang kasamaan ng mundo. To the point na ang mga tao talagang Diyos na mismo ang dati 'di ba, ang ganyang mga bagay parang kahindik-hindik. 'Di ba? Kahindik-hindik ang mga ganyang bagay. Pero sa ngayon talagang lantaran na ginagawa ng mga tao. Kaya may mga tao tulad ni Ma'am Ruby Madrinian, sabi niya sa comment niya, kailan kaya maghihilom ang mundo? Ibig sabihin, nafe-feel niya na grabe na ang problema sa mundo at talagang grabe na ang kasamaan. Ang mga tao ngayon hindi na lang going against one another, 'di ba? Dati tao laban sa tao. Pero sa ngayon nakikita natin tao laban sa Diyos. Talagang Diyos na ang kanilang kinakalaban. 'Di ba? Nakakalungkot. Totoong nakakalungkot. So may mga tao talaga kagaya ni Ma'am Ruby Madrinian na nakakapagsalita ng ganyan o na nagkakaroon ng ganyang kaisipan. Okay. Kay Ma'am M. Jean Apocada, sabi niya, walang galang sa Panginoon, nakakalungkot. Yan. Walang galang sa Panginoon, nakakalungkot. Ano ho ang comment niyo dyan sa sinabi ni Ma'am? Grabe, no? Totoong nakakalungkot. Hindi na nga, kumbaga, yung spiritual na buhay natin, kung titingnan natin, very unhealthy. Kahit sa mga Katoliko, kukonti na lang ang nagsisimba, kukonti na lang ang nangungumpisal, nagkukomunyon. Ha?
Samantalang noong unang panahon kapag alas 6 na at narinig nila yung kampana, hihinto sila sa kanilang mga ginagawa, luluhod at magdadasal ng Angelos. Sa ngayon, wala na yata nagdadasal ng Angelos. Yung mga lolo at lola natin, di ba? Araw-araw nagdadasal ng Santo Rosario. Brothers and sisters, I pray the Holy Rosary every day. Meron ho ako ditong rosary. And talagang parte na ho yan ng buhay namin. Napaka makapangyarihang dasal ho ang rosary. So yun. Basahin natin yung iba pang mga comments. Kay Sir Mong Brooks. I think this is just a pseudonym. Sabi niya, tapos magde-demand ng gender equality. Tapos may mga question marks. Hindi naman yan karespe-respetong pinaggagawa ng mga tutututut. Yan. Kailangan nating i-censor yon. Word na yun. Hindi natin pwedeng basahin. Oh my goodness, no? Di ba yun ang pinaglalaban nila? Respeto daw, gender equality, respect, ibigay yung mga karapatan nila, kilalanin yung mga karapatan nila. Brothers and sisters, I do believe na may mga members ng LGBTQ na hindi naman kagaya ng iba, no? May mga mabubuti naman talaga, matulungin sa kapwa, mga professional, may respeto sa kapwa, may respeto sa relihiyon. Kahit anong relihiyon yan, Islam, kahit anong relihiyon may respeto sila. At hindi natin nila lahat, no? Ito. Kay Mark Anthony Cambecker, emoji ang kanyang comment. Yung emoji na nasusuka. Maraming ganun ang nilagay niya. Kay Ma'am Milky Vinyas, kaya minsan hindi ako natutuwa sa ibang LGBT. Parang mga tutututut. Yun. Hindi daw siya natutuwa. Again, hindi ho natin nila lahat, no? Dahil maraming mga members ng LGBT ang talagang mabubuting tao. Kay Sir Nel, adtoon sa mo yung manager, they're asking to be respected and be accepted in the society. Yes, no? Yun nga ang kanilang ipinaglalaban na tanggapin daw natin. They are welcome naman, di ba po? Pero nakakalungkot, sabi ni Sir Nel. Kasi nga ganyan ang kanilang ginagawa. Kay Jesmond Katakutan, Jesus Nazareno, aming Panginoon at Diyos, karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat, parangal at paggalang, kadakilaan at kapangyarihan, magpakailanman. Sapagkat ikaw ay mabuti. Ang pag-ibig mo ay napakatatag at mananatili, hindi kukupas, walang katapusan, hindi magwawakas. Amen. And he is praying for reparation. He is also asking for respect. Sabi naman ni Sir Dennis Mokon, Lord, forgive them. Yan mga kapatid ang ating mga natanggap na comments sa hinggil ho dito sa video na ating ipinakita at tungkol ho dito sa video na ginawa na kung saan makikita natin si Pura Luca Viga na sumasayaw, nakasuot ng costume ng Poong Jesus Nazareno at sumasayaw ng kakaibang sayaw na talagang hindi ka respeto. At ang tugtog, no? Sabi nga dito, nakasuot ng costume na hawig sa Poong Jesus Nazareno at sumasayaw sa saliw ng dasal na Ama namin. Mga kapatid, ang Ama namin, yan ang dasal na itinuro mismo ni Kristo at yan ay nakasulat sa gospel. Yan ang dasal. Yung mga apostoles ni Jesus, nagtanong sa kanya, Panginoon, turuan niyo kami magdasal.
At ito yung dasal na itinuro ng ating Panginoong sa Jesus. Pero anong ginagawa natin? Anong ginagawa ng ibang mga tao? Binababoy. Grabe, no? Kaya minsan may mga tao na papaisip, talaga ba, ano ba talaga ang gusto ng mga nasa LGBTQ? Respeto ba talaga or dominance? Ano ba talaga ang gusto nila? Na magkaroon ng pantay-pantay na pagtingin at pagtrato sa bawat isa or maging dominante sila? I think hindi logical at hindi katanggap-tanggap ang ganoong klaseng gawain. Lalo na't maraming mga Kristiyano ang talagang deboto ng Black Nazarene ng Pong Jesus Nazareno. 'Di ba? Nung Holy Week, for example, 'di ba, na nung may mga activities tayo sa simbahan. Isa doon sa pinoprosesyon natin, at kapag nagkakaroon tayo ng Station of the Cross, yun yung ginagamit natin yung Pong Jesus Nazareno. Kumbaga, mahal na mahal ng tao si Pong Jesus Nazareno. Tapos gaganyanin nyo lang. Pagkatapos sasabihin nyo, respeto naman dyan. Nasaan ang respeto? Sabi nga nila, respect begets respect. Sad to say, that is not happening. Again, hindi natin nilalahat, mga kapatid. I respect a lot of members ng LGBTQ dahil talagang may respeto sila sa kapwa. Pero yung iba, sobra na. Kalabisan na, sobra na yung mga ginagawa nila, pambabastos sa kapwa, pangbabastos sa relihiyon, tapos ano pa, mga sexual abuse. 'Di ba? Totoo 'yan. Maraming mga kabataan, minor. Hindi natin nilalahat, mga kapatid. Hindi natin nilalahat. Pero ito maraming mga minors ang nagiging victim ng sexual abuse at ang involved mga members ng LGBTQ. Hindi lahat. Hindi lahat. Pero marami. Nakakalungkot lang. If you want to be respected, then you must show respect. And we pray for you na sana dumating sa inyo yung tinatawag nating genuine conversion. Yung pagbabago na sana dapuan kayo ng magandang pag-iisip. Na sana i-allow natin ng Holy Spirit na pumasok sa ating mga puso nang sa ganun ay baguhin yung ating mga maling gawain. Yun lang. Alright, mga kapatid, maya-maya ng konti, pagpatuloy na natin ang ating topic. Again, feel free to leave your comments or to write your comments. I'm gonna read them, of course. Diyan lang ho kayo at magbabalik po tayo after this very, very short break. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Alright, we are back sa ating opinion at reflection. It's 12:30 now, brothers and sisters. Nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok na ba kayo? 12:30 na. Brothers and sisters, nantok
usually pagkatapos ng lunch, no? After natin kumain ng lunch, nakakaantok talaga at gusto nating mag-relax muna, magtuyan-tuyan. May iba sa atin gustong anong gusto niyong gawin? Mag-take a nap. Okay, tuloy lang po tayo sa ating opinion at reflection. Ngayon mga kapatid, pag-usapan pa rin natin yung pinag-usapan natin kanina before our break. Yun nga pong ginawa ni, lagi ko nakakalimutan yung pangalan niya. Ano ba pangalan nito? Si Pura Luca Viga. Yan. Sikat ho siya sa internet. Yun nga po, yung ginawa niyang video. Anyway, again, baka may makapanood nito ng mga members ng LGBTQ at sabihin nyo na tinitir namin kayo or against kami sa inyo. Hindi po namin nilalahat. I already said that many times, no? May mga members ng LGBTQ community na talagang karespeto, magagalang, mababait, matulungin, mga professional ang dating. Hindi katulad nitong isang member na medyo sumobra. Minsan nakakalungkot din dahil may mga pari na nakakasuhan ng ano ba tawag doon? Yung offending religious feeling. Tama ba yung term na yan kasi hindi tayo gano'n, no? Di ba, noong mga nakaraang buwan, merong isang pari na dinimanda offending religious feelings. Yan. Yun yung kaso. Pero itong mga ibang members ng itong mga ibang tao naman, no, talagang lantaran ang kanilang pambababoy sa mga relihiyon. Pero bakit hindi sila nakakasuhan ng ganitong kaso? Offending religious feelings. Red! Nag-brown out ho dito sa amin. Yan, my goodness. Ay, nako, Apek. Apeco. Apek at Aleco combined. Anyway, okay, wait lang ho na. Yan. Hindi na natin ma-on yung ano natin. Alright, that's fine. Patuloy tayo.
Alright. Bigla tayong nawala, mga kapatid. Pasensya na ho kayo. Nag-brown out ho dito sa amin. And I'm sure dyan din sa inyo. Laging brown out. Lagi naman ganyan ang sitwasyon natin sa Albay. Ako tabi, no? I started teaching online in 2014. Yaman pa ako duman sa Manila. And after a few months, nagbalik na ako digdi sa Bicol. 2014 man giraray. Grabe sinapar kong problema dahil sa puro palsok na apik. Grabe talaga. Grabe. Sagkod nyo yan baga, ano? Ang apik. Pero tigbak talaga. Halat lang tabi, tabuksan ko ano yun eh? Sa tuyang wag na. All right, patuloy lang tayo mga kapatid. Again, if you have any comments, mag-comment po kayo. Basahin natin. Greetings, pwede din mga greetings, no? Mga birthday greetings or kahit anong greetings yan. Babasahin po natin yan. Again, update lang po tayo sa mga ginagawa natin sa simbahan, mga activities natin. Bilang chairman ng Commission on Social Concerns, yung problema ho ng mga kapatid natin dyan sa Anislag, yung sa madumi at mabahong sapa dahil ho dyan sa tubig na nilalabas ng CCSO dressing plant. Huwag po kayong mag-alala, nakausap na ho natin ang manager ng CCSO at sinabi niya ho sa akin na gagawan talaga nila yan ng paraan. And of course, hindi tayo titigil, no? Magre-request po tayo ng inspection. Tayo mismo mag-check ng kanilang facility sa loob upang talagang mawala so we can get rid of that terrible problem sa community. Yon. Okay. May isa pa tayong trending na pag-uusapan. Yung logo ng PAGCOR. It's worth 3.3 million, mga kapatid. Nakita nyo naman, di ba? Nakita nyo naman sa mga post ng ating mga kapatid sa social media. Talagang binabatikos sila ngayon ng mga tao. Sabi ng iba, kahit nga grade 6, kayang gawin yun. Kahit lapis at Crayola lang daw ang gamit, kayang gawin yun ng isang elementary pupil. Tapos, kahit daw gumamit tayo ng mga free na apps, di ba sa Canva? Alam niyo yung Canva? Kung ayaw niyo nang gumastos sa Canva, may free din na version. Pwede kayong gumamit ng free na version at pwede na ho kayong gumawa ng mga logo. Nakakagulat lang, mga kapatid. Kasi yung logo nila, nakita niyo naman, di ba? Yung parang may sungay-sungay. Sabi nga ng iba, para daw yung sa Gasol o sa Lucky Me. Ano masasabi niyo doon? Nung nakita ko yun, parang yung horns ni Maleficent or sungay niya, no? Di ba? Yun ang nakita ko doon eh. Tapos may dalawang kulay lang, di ba? Blue and red. Tapos yung blue and red, yung nagsasalubungan sila, parang may ano bang tawag sa kulay na yon. Ayun, ang pag-usapan ho natin dito, bakit naman ganun kamahal? For me, personally, this is my opinion about this issue, mga kapatid. Hindi yata, hindi kayang tanggapin ng kahit sinong tao yung ganung presyo, no? Sabihin nila, yung sinabi nila na mga kapatid, ito ho ang presyo ng logo. 3.3 million. Grabe, di ba? Nakakagulat yun. Sabi nga ni Mike Ikiskis, nakausap natin kanina. By the way, mga kapatid, kasama ho natin dito araw-araw si Mike Ikiskis, ang aking kaibigan, aking co-host. So tanungin natin si Mike, ano kaya ang opinion ni Mike hinggil sa bagay na ito? Mike, anong masasabi mo dito, Mike? 3.3 million ang binayad ng PAGCOR doon sa very, very simple na logo. Ano masasabi mo doon, Mike? Ay, nako, mga kapuso. Talagang ako pa ay nagagalit.
Hindi ka panipaniwala at hindi ka tanggap-tanggap ang ganong presyo. Nung kami po dito sa aming istasyon nagpagawa ng logo, nagbayad lang ho kami ng 300 pesos. 300 pesos lang ang binayad nyo, Mike. Anong klaseng logo ba yon? Ba't naman ang mura yata? Ay, basta may mga bilog-bilog at may 3 kulay lang. Tama na yun, mga kapuso. Ang importante ay magandang tingnan. Eh kung 300 pesos ang binayad nyo sa logo, bakit ho kaya sa tingin mo, Mike, bakit ho kaya 3.3 million ang ibinayad ng PAGCOR doon sa very simple and in fact very parang parang aywan, no? Bakit may sungay-sungay? Bakit parang may ganito, parang may helmet? Hindi maintindihan. Parang it doesn't make sense. Sa tingin mo, Mike, bakit ganun kamahal? Alam nyo, sa tingin ko dyan, may bayaran na naman nangyayari dyan. O kumbaga, may korupsyon. Yan ang aking pananaw tungkol sa bagay na yan. Mga kapuso, wala ho yatang logo na nagkakatilad na 3.3 million. Malinaw na malinaw, mga kapuso, na meron na naman dyang, sabi nga ay, kickback. Pwede ho mangyari yan, no? Halimbawa, kakausapin kita, ito kunyari may bidding tayo. Maraming mga tao or mga graphic artist ang pupunta or mga kumpanya. Kunyari may bidding. Pero ikaw, kakausapin na kita, ikaw talagang pipiliin namin. Ito ang presyo natin, 3.3 million. Pero, ang mapupunta lang sa iyo dyan, dahil napakasimpleng logo lang naman yan, ang mapupunta lang sa iyo dyan ay 500,000. Malaking bagay na yan. Tiba-tiba ka na dyan. Yung matitira na mahigit 2 million, no? Ay sa amin. Yan. Pwedeng ka doon ang nangyayari dyan. O kaya baka kamag-anak o kaibigan, yung may-ari ng gumagawa ng logo. Di ba? In other words, may sabuatan. Ay, nako mga kapatid. Ay, nako. Pero, let me tell you this. Hindi lang yan sa Manila nangyayari, no? Alam niyo ba, dito sa sarili nating probinsya, digdimis mo tabi sa Albay, igwa kitang mga arugmang kaya na mga kabulastugan. Diba? Totoo yan, mga kapuso. Tulad na lamang po ng mga ginagawa nilang proyekto dyan. Pagkamahal-mahal ng mga presyo, hindi ka panipaniwala. Halimbawa, yung mga kalsada. Sa ngayon, kung mapapansin natin, wala na yung mga tarpaulin na malalaki at nilalagay sa doon malapit kung saan ginagawa yung proyekto. Kumbaga, doon nilalagay yung mga information. Di ba? Ito yung pondo ng project na ito. Ito yung target date kung kailan matatapos, ganito, ganyan. Ngayon, wala nang ganun, no? Hindi na nilalagay yung mga ganyang information. Ano ba sabihin nila? 20 million para sa kalsada. Kayo ba naniniwala na 20 million talaga ang gagastusin nila dyan? Baka 5 million lang or 10 million. Yung kalahati, alam na, di ba? May mga water system, yung mga solar-powered water system. Ang balita ko, every solar-powered water system ay nagkakahalaga daw ng 10 million or 5 million. 10 million yata or 5 million. Pero kung titingnan yung mga kapatid, hindi eh. Hindi aabot kahit sa 5 million eh. Hindi talaga kahit anong gawin mong pilipit, no? Kahit anong gawin mong banat. Solar-powered water system. Sabihin na natin yung tangke ay worth 100,000 o 150,000. Yung solar panel, sabihin na natin 150,000. O di 300 na. Yung fence, yung semento, yung sa labor, sabihin na natin 1.5 million lahat ang magagastos. Hindi ho kapanipaniwala ng isang solar-watered
sorry. Solar power water system ay gagastos ng 5 million. I-search nyo sa YouTube. I-type nyo sa YouTube, house worth 3 million. Yan, type nyo. House worth 3 million. Panoorin niyo yung video. Magugulat kayo mga kapatid. Dalawang eskalon, sabi sa Bicol. 2-story house na yan. May maliit na pool. Kompleto na sa gamit. Ang ganda-ganda. Bahay na maganda na. 2 or 3 million lang yan. Diba? Tapos sabihin natin, 5 million yung isang solar powered water system. Ilan lang ba ang solar panel na nandyan? 5, 6, 10 or less than 10, right? Mga kapatid, wala pang 5 million yan. Talagang rampant ang corruption. Happy watching, Ma'am Lynn Brusola Bueno. Happy watching po. Yan mga kapatid, no? Yun lang naman ay ating mga opinion tungkol sa mga bagay-bagay na nangyayari. Pagcor new logo worth 3 million pesos. Bahay na yun eh. Ha? 2-story house na may maliit na pool, kompleto na sa gamit. Tapos logo lang pala ang ano. Para ako nababaliw sa mga nangyayari sa Pilipinas. Alam niyo mga kapuso, talagang nakakasawa na ang mga pangyayari sa ating bansa. Naku po, kapag kayo ay talagang mahina ang inyong pasensya, kayo ay maloloko. Di ba? Ano nangyayari sa atin? Samantalang napakadami pong mga bata na undernourished, napakadaming mga homeless or mga street dwellers, napakaraming mga kapatid natin dyan na homeless na may mental problem, palaboy-laboy lang. Kapag maulan, sila ho ay nauulanan. Kapag mainit, talagang nagdurusa sila sa init ng panahon. Napakaraming mga nagugutom na mga bata. Napakaraming mga senior citizens na walang vitamins, walang pampagamot. Napakaraming mga kababayan natin na giba-giba ang tirahan. Pero anong ginagawa natin? Anong ginagawa natin sa pondo natin? Saan natin ginagastos yung pondo ng gobyerno? Ibinabayad natin sa walang kakwenta-kwentang logo, 3.3 million pesos. Ay! Tapos, talagang ano no, kumbaga sabi nila kapag lagi kang nakasubaybay sa mga balita, sa mga pangyayari sa ating kapaligiran, minsan i-stress ka, minsan talagang masasabi mo sa iyong sarili, grabe na ini, grabe ng mga pangyayari sa kinabanta. Madali na kayo talaga ang katapusan kang mundo. Diba? Uyan pa sa mga members kang LGBTQ community. Ang permenindang piga hagad baga sa tuya. Respeto. Gender equality. Respect. Dahil niya kami pag tuya-tuyaon. Dahil niya kami pag abusuhon. Dahil niya kami pag taramaning mga maraot. Pero anong pigigipon ninda? Mapatugtog ning ama namin, tas maburubayli, siring, patas mga turo tumbling, mauro split, ang surusulog pa su costume na gari si Heso Kristo. Respeto nga yan. Respect us. Pero anong pagigibon ninda? They are the ones disrespecting the people. They are the ones disrespecting our religion. Oh my goodness. Tapos,
pag nataraman mo ni medyo malain, medyo rough, o medyo makulog, so sabihon ninda, wala nga ikaw mga respeto sa mga arog sa muya. Pero sindanong pigigibo, masulog ki costume na gari si Mama Mary, masulog ning costume na gari si Puong Nazareno, ang iba nga ni suro sa tawag nito, nagapaasan ki krus, tas igwa man ning latigo sa likod kan nagapaasan. Yan ang pigigibukan mga iba, bako man gabos, ibang mga LGBTQ members or sa mga society na yan. Alam niyo mga kapuso, kung nais niyo pong respetuhin kayo, matuto din po kayong rumispeto. Huwag niyo naman pong gawing kanatawanan. Huwag niyo naman pong babastusin ang aming relihiyon. Sapagkat yan mga kapuso ay isang malaking krimen. Paano natin i-respeto ang mga taong katulad ninyo kung kayo din po mga kapuso ay hindi respeto sa inyong kapwa? Gari gusto mo na si Mike. Ang boses ni Mike, gari gusto mo na dayon ng mood to. Hirakman. Ano tabi mga tugang ang sa indong komento tungkol digdi sa mga pangyayaring ini? Kahit na. Pag comment na tabi ka mo, tabasahon ta lamang. Basahon ta lamang sa indong mga comments. Excuse me. Mas ka anong comments, wag lang no? Huwag tayong gumamit ng mga masamang salita. Yun. Okay. Watching sa Gabos, don't forget to share our program mga kapatid. Sa Facebook, nailing nindo so share bagang pipindot to na share, pindot at tulos yan. I-share nindo sa indong mga friends. Tanga ni madang ukan Gabos, di ba? Madang ugasin mailing baya. Happy watching sa limatang viewers. Di ba? Kaya Aga mga tugang, aldaw nin Sabado. Sorry. Biyernes pa lang taga. Yeah. Anyway, sa Sabado pala no, no? Share ko lang sa Indo. Sabado po, magkakaigwa naman kami ng feeding. Pigigibo mo ito yan every Saturday and sometimes Wednesday and Saturday. Daiman ki food donor, pigigibo mo yan every Saturday. Magkakaigwa po kami ng feeding dyan po sa Legazpi. May gamit lang kami tricycle, tapos nililibot niya na puro. Puro Legazpi, tapos mapasiring na kami sa sentro sa Legazpi. Sa Daraga. Yan. Igahanap mismo mga aki nangan so mga homeless. So mga tinatawag nilang taong grasa, no? Pigkakaistorya mi, pigkukumusta, pigkatawan advice, papangadyian, pigkatawan ki pagkaon buda inomon. Yan po ang samuyang apostolate. Kami po na members ng Urban Missionaries of the Heart of Christ or UMHC. Kami po mga Catholic missionaries. May mga religious brothers. May mga lay missionaries man. So, I would like to take this opportunity na kung ito po kamong may tatabang man sa tuwing mga tugang,
yung mga sabi nga ni Tios na Maray, so mga homeless diyan na diyan lang talaga nagkakaturog sa mga gilid-gilid. Aram din do mga tugang ang mga homeless po digdi sa tuya sa Albay, most of them have mental problems. Kaya dahil po talaga silang kakayahan na maghanap buhay or suportahan ang sa ilang mga sadiri. Kaya kaipuhan talaga nilang marayan sa tuyang compassion na sa tuyang tabang. Kamong mga tsinelas, kaipuhan nila yan. Pagkaon, we accept in-kind or cash donations po. Pwede niyo po akong PM, i-message if you would like to support our apostolate or our mission. Iba po kitang comment from Ma'am Jen Sardinia. Ani ba paano hindi na pig-iisip kung ano ang ginigibo ninda sala bastaan sa inda maka dakol views. Iyo man ang ganino. Ade, tama. May mga content creators, may mga vloggers na maski ano-ano na sa nampig i-post ng mga videos. Tanga nila magkaigwa ng mga kadakol-dakol na views. Ang oras ko sa tabi sa computer, iba man na di. Lampas na kitang maray. 103 na sa computer ko, 157. Alright. Magkakaulog. Alright, daghang salamat sa inyong tanan, mga igsoon. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kapatid. Thank you very much, my brothers and sisters. God bless you. See you tomorrow.